Ibwal. Walay puy-puy. Ano ba puy-puy? Anong masasabi mo sa biyayang hulog ng langit? What's up, Buluan? Di maliw kayo may sakig galon na balog na taba sa iprito tayo may pinsan taruni, bali-bali. Paano na pinay? Ilang tanong? Maganda rin. Hindi ka lang magkano. Kapag ilan nila ngayon. Kami natin, ibig mo lang pa. Content, content niya, content. Bakit ninanarlari tilapia? Okay, malukso. Sabay. Uy! Di talabas! Kilo ko 20 ka kita ko. 400 ka lang man ko. Okay, lulutom lang mo, Rick. Ibiyahe lang, milis. Lo, sige, inot-not ha. Masya ka not-not ha. May ka not-not. Not-not. What's up, Bunuan? Mong niya, ita kasiralan yun. Alabas ng sarili, bibili mo yung sarili mo. Kaya mo lang ilaok. Wala ni man. Maganda bilang, dahil bilang. Ibwal. Walay puy-puy. Ano ba puy-puy? Mabati ka sa mga ano mo. Ay si Sir. Ay, may pagbibigay. Yan. Osh, pati ka na natin, may pati ka. Hi sa mga ano natin. Fiesta ngayon ng mall-mall. Bye-bye. Take 2, what's up, Bunuan? So nakalibre po tayo ng ulam, guys. Pakita ko lang sa inyo. Tilapia. What's up? Nakalibre po tayo ng ulam. Yung nag-video ka lang, tapos nakalibre ka na ng ulam, diba the best? What's up, man? Notice ko lang si Kuya Unsong na nagbigay ng tilapia. Maraming salamat.
At saka kay Pakwin na Wartec na nagtalak na ng bat. What's up? At Ate Maymay. What's up, man? Tsaka kay Ate Isabel nagbigay ng nahiwa na sa gitna, na pindar pa, na tilapia. What's up? Hindi ka nga lang ulam, baha ka naman. Ang iya. Ang buhay to. So, ganun guys. So, gasan ko na muna yung tilapia para lulutuin na lang. Diba? So, sign up muna tayo.